Today we will unbox two items na talaga namang ano ba? Teka ito. Once again, welcome back to another vlog. Today, mag-unboxing muli tayo. Anong unahin natin? Ito o ito? So, let's go muna sa mas maliit. So, ito pong Gucci item na to ay napanalunan ni Elbert sa paraffle na ginawa ng Kambal GroupofHotels. So, si Elbert po ang nanalo, kaya inalbor ko na lang sa kanya. So, let's check. Bali, ang prices ng paraffle na ito ay isang sling bag na Gucci. Obviously, Gucci naman parehas. At ang nanalo ay si Tita Anchi. And ang second prize, bali sa Super Enaloto po, ang nanalo ang Superstar. And ang Jolly naman ay itong Gucci item. Isang wallet! Yay! So, meron din tayo, dahil nga original, may resibo. Itong resibo, ang Gucci ay, papakita ko sa inyo yung Gucci. Ay 320 euro. Okay. So meron siyang dust bag. Okay. Ito po ang Gucci ng Fidia collection. So yung original Gucci pattern na red and green, and leather Gucci, yung interlock G na last time sinabi natin na yan ang initials ng founder ng Gucci na si Mr. Lucio Gucci from Florence. So, ito siya. They're made in Italy. May taong bahay na din. Talaga namang timely ang pagkakapanalo. Hindi sayang ang effort. So thank you, bro. And the other item naman ay talagang gustong-gusto ko dahil very double purpose. So this is the item. Isa po siyang bag. Ito po ay ang messenger bag GG Supreme. So, in color black. So, meron siyang strap na double purpose. Kasi, kung halimbawa sa gabi gagamitin, pwedeng
ganito lang siya. Parang pouch. Normal pouch. So, elegant ang dating. Then, kapag daytime naman, lagay natin yung strap. Sa loob, ganito siya. Bali, meron siyang talagang yung mga necessary lang ang pwede nyo ito yung mga original siya. Card thing kung ano nga lang tawag sa mga kasya ng isang cellphone, mga wallet, lahat. Kapag umaga, pwede siya nakaganito. Kung halimbawa may dinner o may pupuntahan, kasi pwede parang pang sports ito eh, kapag meron. Kapag naman ganito, yan, parang mga formal event, formal attire, as usual. Okay, so ang price po ng messenger bag GD Supreme in black color, 750. Okay, so ito po yung nag-assist sa amin sa Via Condotel sa main Gucci store sa Rome. Talaga namang walang kahilig-hilig sa Gucci. Pero last time sinabi ko na yung mga bags na branded, alam na natin, given na talagang quality, magtatagal. So, talagang pricey. Bukod sa may pangalan, dahil handcraft din po ito, bali handmade, kaya medyo mahal talaga ang price. Pero kung talagang dream mong magkaroon ng magandang items, bags, sapatos, o kung whatsoever, as long as pag gusto mo siya, pag-ipunan mo, dahil pangarap mo, and hindi mo siya uutangin, pwede, in my part, ay pinagpaguran dahil sa dream mo nga, pinagsikapan. So, why don't you treat yourself, di ba? So, So, yan po mga guys, ang aking dalawang items na in-unbox sa inyo. Isang Gucci messenger bag at isang wallet. Maraming salamat guys for watching this video. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please like the video, share, and subscribe. And see you again on our next vlog. Bye! 1, 2, 3, 4.